Gallego. So, isa daw ito sa pinakamahigpit na checkpoint. So, tingnan natin. And, meron pong mga sasakyan sa gilid. Papakita ko po sa inyo yung itsura sa labas. Kumpleto naman po tayo ng documents. Tingnan natin kung may mga hingin pa. Summer sir, summer. Kampare sila? Yes sir. Cattle sir. Health products sir, mag-deliver. Anong klase pong mga health pa na yan? Mga vitamins sir. Like ascorbic, ganyan ano? Hindi ho. Ano yan? Mga food supplements sir, vitamins. Green barley. So yun guys, tinanong lang tayo, narinig nyo naman, and go na tayo. So kompleto naman tayo ng documents, kaya wala po masyadong hassle. Thank you Lord. Thank you Lord. Meron tayong rapid pass, maliban pa doon. Meron tayong travel pass galing sa aming company. And meron po kami mga swab test lahat. And lahat negative. Kaya po, saglit lang tayo. Nakita nyo kanina may mga sasakyan nagpakatigil sa gilid. So hindi natin alam kung mga pinatigil ba sila dahil kulang sa documents. Kasi pag pupunta po kayo ng Bicol, Samar, or Mindanao, yan ang sinasabi nila na isa sa pinakamahigpit na madadaanan nyo na checkpoint. Next checkpoint, 6 hours mula rito. Sa Bato. Bato ba yun? Bato. Sa Bato. Sa Bato. So, nandito na tayo sa Camsor. Ayun. Hindi naman po ganun kahigpit. O, dahil baka lang kumpleto naman tayo ng documents, kaya hindi tayo masyadong Mahigpit po kasi kinuha yung nakaranas. documents. Pero tinicheck po talaga ha. Hindi nyo lang po nakita kasi nasa gilid. Talaga pong Binuklat. binuklat po. Chinicheck po Kasi na kung yung papel. fake. Nasa. Nandito. Tapos tiningnan ko yung mga ID namin. Tinanong kung anong company. Bigyan mo na kay Atilis yung Oops. Yun, nawala na. Nahulog na. And then, alisin mo na ito dito. Doon mo na sa gilid. Okay, so dire-diretso na po tayo. At sa mga nagbabalak po umuwi ng Bicol na may mga sariling sasakyan, kasi parang ang available pa lang naman ngayon ay yung van. Wala pang bus papuntang Bicol, Samar at Leyte or Mindanao. Mga private pa lang. So ayun, yun po, kumpletuhin nyo lang yung inyong mga documents. Sumunod lang po sa batas, yung mga requirements, and napakabilis lang po. Nakita nyo naman kanina kung gaano lang tayo kabilis. Swab test, saliva, Red Cross. Ang saliva test natin magkano dad? 2,000. Oh, yung saliva test 2,000 plus. Mga 2,100 each. o 2,100 each. So yun po yung mga dapat yung paghandaan pag uuwi kayo ng province. Tapos company ID and certificate. Tapos yung registration ng ating company sa FDA, tinignan nila. Yan, food trader po ang Health World, kaya sabi ko po ay health food products, supplements, pampalakas ng katawan. Yes. So chinek nila, isa-isa binuklat ang dokumento at sinabi, tulog ka na, diretso na to So hanggang yun Bato. guys, dito talaga sa Bicol, especially dito sa Del Gallego, may mga lugar po talaga na walang signal, kaya wala tayo.
Dito ako nahihirapan pag nagla-live papuntang Bicol. Talagang sobrang daming lugar na walang signal. Yun, so, By the way, Gallego is the first town of Camsur. Pasok ka ng Bicol Province. Nasa gateway po tayo ng Bicolandia. yes. And then the next is Ragay. So, Hello sa mga taga Bicol dyan! halos isang dekada na po tayo